Gusto mo yan? Hindi naman ako sick. It's just other. Wow, you want that? Okay, get it. Oh, what more? Wow, gusto mo yan? Ano ba yan? Parang yung magic one. Oh, okay. Magic one. Ano pa? Here, mani. Come on here. You want that? And ano to? Huwag yan, bids yan. Makakain ni baby yan. Huwag yan. More. And ano to? Huwag yan sa dog yan. Ayun dito. Oh, wala dyan. Ano gusto mo? Wala yan. Pang ano yan? Pang matanda dyan. Pangit yan. Pang baby yan. Kukunin mo kay... Oh, pakita mo. Ano to? Oh, what's that? I don't know. You put this. You put here. Okay. Ano ba to? Wow, ano yan? Wow, scissor. This one. Oh, tingnan na. Isa-isang part. Tingnan. What's that? Scissor. This one. Same. Ano ba ito? Wow, emergency remedies. And, what is this? Find out what's it. Specific. So cute. Tapos meron siya. Okay. Check up. Hawakan mo to. Ganyan. Ganyan. Wow, doctor. Ano pong lagay ko, doktor? Ito po yung kanyang doctor set. Wow, so cute! Bibigyan natin dito ano ba to? Ay, panagayin ng English. Ang ganyan lang. May monitor pa. Ganyan natin. Ang cute. Nakakita ko to. Set lang. Set. Open natin to po ganyan. Ha? Open natin to. Open. O-open natin to to. Sisi. Ay, nilagay natin dito. Nilagay natin dito taas. Gano'n. And ito din po ganyan. Nandiyo play na. Wait, and then play. Ha? And then play. And ito yung parang gano'n. Ito yung parang may shape. Ito. Papakita mo na yung laruan mo. Lilikpitin mo na. Wow, wala ka naman ng pink. Ano ng pink? Wow. Wait lang. The seat is first. Ito muna. Hindi mo. Ito yung may coating.
Diyan mo ilalagay yung mga makukuha mo pag naoperahan sila. Ginawa mo daw bang ano? Antok. Check lang natin yung ito. Ito yung ano. Check lang po. Isang buwan. Kaya sama-sama ko na para hindi kayo nahirapan. Ito. Oh! Kasi na, so, 2 daan na nagkamali ako. Ito yun. Yung, But this one I would mali check. ang ads. 200 ang namin. I would plug in this one. You can see these. Wow. We need Ito si ano, si Serena. Si Serena. Check out mo si Serena. Oh, good. Ay, wow. Ang galing. Ang galing naman. Ay. Umuubo. Si Serena. Oh no! Oh, no. I-check up, check up. Suot mo yan, suot mo. Yes! I'll get it. Yeah. Suot mo. Tatena, marinig mo umuubo. Check up, check up. Wow. Serena, i-check and check up you. Uy, uy, uy. Natanggal niya si Paul. Ala! Tabali mo! Diyos ko, hindi mo pala uuwi. Ay! Natanggal. Ah, yan. Napabalik lang. Ah, nabalik. Napabalik lang nalulaglag. Ah, very good. Nice. Oh, check up, check up. Tut, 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 tut. Wow. Negative. Ito yung mali. Ayan. O, check up mo na. O, may sakit ba yung Serena? May sakit? Eh. Tut, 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 tut. Sabi, gilig, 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 gilig. Ano sakit? Ubo. Inuubo, no? Ah, hinisipon.